morning po. Meron po tayong nahiram na inverter welding machine. Ayan po. Inverter. 250 watts. Ay, 250 watts to. Sorry, 250 amperes. Ayan po. Actually, na-try po natin ito. Pero i-demo natin mamaya kung talagang papasa sa ating quality. Nagaan lang ito. Ayan, 5 kilograms. Galing po ito ng Lazada. Sa kapatid ko po ito. Doon. Okay, try na po natin yung itong welding machine. Yan, ayos. At least, nakaka-welding kahit pa paano. Maganda dito, kahit sa malayo, magaan na buhatin. Yung isang welding machine dyan, wala, mabigat. Kaya kinuha ko ito. Okay, ayos na ito.